Okay guys, welcome back. Meron tayong re-rescuean ngayon, no? Isang tarpaulin to guys. Try natin kung magagawa natin yung problema nila dito. Pasok na tayo. At na-check up ko na yung sakit na to, no? Papakita ko sa inyo kung paano natin susolusyonan yung problema na to. Okay, so nandito yung board niya. Parang maputi So meron siyang nakita ditong sunog. Naku, hindi makikita yata sa camera. Kita ba? May ilaw ka ba? Ilawan mo nga. Subukan lang natin to guys kung magagawa natin, no? Biglaan lang to. Then ituturo ko sa inyo kung paano to tawag dyan, basahin yung circuit na to at paano malalaman kung anong problema, and then yung voltahe na nandito, no? So nakikita nyo merong sunog dito, yun, no? Yung IC na yun. Yun lang, di yata kaya sa focus. Yun, no? Makikita nyo yun. So ito yung universal na to, no? Sa may board ng tarpaulin, ginawa na nilang universal. Pinalitan na nila. So pag sunog yung IC na yan, ganyan guys. So hindi nyo alam kung saan papunta yan. Pag mga nagsisimula ka pa lang sa electronics na, tuturo ko sa inyo kung paano aalamin kung saan pumunta yan at anong trabaho niyan at kung saan siya kumuha ng supply. So kukuha tayo ng tester. Pakita ko sa inyo yung gamit ko dito dinala. So nagready na ako guys dito na So plano na to, may plano na ako. So papalitan natin yun ng ganito. Nilalagay natin yung sunong nasunog. So 24 volts kasi yung ginamit ditong power supply. Balik ulit tayo. Pakita ko muna yung tarpaulina. Ng labo ng camera ko, bakit kaya? Anong nangyayari? So yan, malabo pa rin talaga. Yan mo na. Ito, makikita nyo tong power supply na to, no? 24. Saan ba nakasulat yun? Ayun na yun yung 24. So kung 24 ito, malamang yung fuse dito, ito is 24. Ayun, no? 24 volts din, no? Kasi dun siya kumuha sa 24. Ngayon, may mapapansin pa kayo ditong isa sa katabi ng nasunog na IC nya. Kaya ba? Focus, ang hirap ng local lang camera, animal. Wala tayong pambili. So yung nasunog na IC na to, yan, kaya ba? May mapapansin kayong meron ditong socket na 5, sabi nyo. Ayun, dito kaya yung ilaw natin. Ayun, mas maganda pala pag ganun Ayun, kita nyo yung 5. And then may makikita kayong core dito, no? Pati dito sa baba. Pero ito hindi na natin to babasahan kasi meron na siyang IC dito. So, ibig sabihin ito magkasama. And then itong IC na to, yun yung magkasama. Pero magtataka ka bakit merong dalawang diode doon. So para mas malaman natin, kailangan natin talaga ng tester. Okay, kukuha ko ng tester muna. Saan yung tester ko? So guys, nagets nyo na kung bakit nagdala ako ng ganitong power supply dito, kasi 24 yung power supply nilang ganitong tarpaulinan, no? Okay, balik tayo doon. Sana na ituro ko ng maigi to Kung hindi man, pasensya, patawad. Okay, so tester ko, lalagay natin dito. And then ito na, para na malaman natin yung ma-confirm natin kung doon talaga siya galing, and then saan siya nag-out. Kailangan natin ilagay sa buzzer. Yan, mga buzzer. Okay. And then wala tayong tagahawak ng isa. Nasa kamay ko yung cellphone. So patusok nga dito, dito sa fuse. So yung fuse, ngayon, ang aalamin natin dyan guys ay kung itong fuse ba na to na may 24 volts, so hindi tayo nagsukat ng supply, bumabase lang tayo dito sa may power supply na ginamit, hindi tayo naka-on, hindi tayo naka-plug in, kumbaga. So kung nakatusok na yung test probe ko dyan, black. So nito na, buzzer na to, pag pinagdikit ko to, may maririnig kayong tit. Tit, tit, tit. Okay, so dun siya nakakonect, So pag nilagay ko to dito sa IC na to, dapat makakuha tayo ng tit, tit. Pag ayun, meron, nag-tit.
Ibig sabihin, yung 24 pala, galing siya dito, no? O, diba? So, hindi na tayo nagbaybaybay, nag-shortcut na tayo. I-touch lang natin yung IC. So, wala sa taas. Nandito lang talaga siya, oh. Okay, na-gets? So, nandun na nga, no? And then, tusukin naman natin yung 5. Itong 5. Itong 5, itusok ko na lang kaya. Paano ba? Hindi ko mahawakan, eh. So, paano ba? Ikapalit tayo. Ikaw magtusok dun sa 5. O, ngayon, tinusok nyo yung socket na merong 5, no? Then, yung IC pa rin tayo, guys, ha? Sa IC pa rin tayo tutusok. Yung sa kanya, nakatusok dun sa may socket na 5. Then, tingnan nyo to, oh, yung tester ko, pag tinutusok ko dito sa IC, tumutunog. Ayun, oh. Tumunog, oh. Meaning to say, yung out nito, kasi galing nga siya ng 24, eh. So, step down ng dating niya, guys. Kasi 24, then bumato ng 5. And then, tingnan natin yung core na to, kung ano yung, ano niya, kung tutunog din siya. Wait, sa ilalim ako. Pag ito tumunog, ibig sabihin, yung IC na yan yung nagdadrive dun sa core. O, tumunog, oh. Okay? So, tumunog siya, no? Madilim talaga tayo. Okay lang. Yan. So, tumunog itong core na nakakonect sa 5. Dahil tanggalin mo muna. Papakita natin. Ayan, oh, yung 5 na yun, oh. May nakasulat na. Ang hirap. Naguguluhan na yung cellphone ko. Nahilo na kayo. Yun, oh, 5. Ibig sabihin, yung 5 na to at saka yung core na yun, iisa. Tapos, yung in ng IC na to, gano'n mo, masyadong ano yung ilaw mo. Yan. Yung nasunog na IC na yan, so galing siya sa 24. Simulan na natin i-bypass. Lagyan natin ng back booster na step down. So, nandun na yun. Naka-ready na siya dito. So, labo talaga. Ba't ganito yung camera ko ngayon? Parang mayroong mantika, ah. Mantika ba? Labo. So, ikabit ko muna to, guys, no? Setup ko muna to. Gagawin natin, maglalagay tayo ng 24 sa in and then mag-out tayo ng 5 volts. Okay? Patayin ko muna yung cellphone natin at malabo. 2,000 years later. Okay, guys, so ito na yung outcome, no? So, nilagay na natin. So, ito siya, oh. So, nandito yung tawag dyan, yung back booster natin. Nilagay natin ng ground dun sa ground din. Body ground na lang. And then, tingnan nyo yung pinagkunan natin. Galing sa 24. Pumasok siya ng in, syempre. Then, yung out natin is pumunta ng dun sa may core. Nilagay ko na lang dyan sa may diode sa unahan. Then, dito, tinanggal na natin yung IC. Pagpasensyahan nyo na, guys, kasi nadurog ko kasi wala tayong hot air. At hindi na natin pwedeng tanggalin nito kasi hininang nila dito. Baka magkamali pa tayo, no? So, dinurog ko na lang siya. Then, ano pa ba yung mga sasabihin ko dito? Ito, ibabalot na lang natin to, guys. Then, testing na tayo kung gagana, no? Okay, so ano pa bang mga ano? So dito, guys, napasok din natin ng konti, no. Hindi nyo lang napansin pero napasok ko ng konti. Dapat ingat-ingat talaga kasi yung panghinang natin naka-slide pala kanina. So testing na tayo, guys. So tingnan natin kung approve yung ginawa natin. Then ibabalot na lang pala natin to. Okay? So balot natin then testing. So guys, so yan na, nag-power na siya, no. So pakita ko lang sa inyo na nag-power na yung back booster natin, then umilaw na yung unit. Then tingnan natin sa harap. So i-cut ko na dito, guys. Then tingnan natin yung harap ng tarpaulin kung gumagana na. Okay, guys, so testing na, no. Tingnan natin kung tagumpay yung ginawa natin. So yan. So umaandar na siya, guys, oh. Kita nyo may ilaw na. Okay, testing muna kung magpiprint na siya. So kaya maliwanag pala tayo kasi yung ilaw dito, isa, dalawa, tatlo. Kaya pala nag-aano tayo, naglalaban yung liwanag. Local lang yung cellphone natin, eh. So yun, tingnan natin. Sila nakakalam yan, eh. Fire. So nandun yung operator. Doon yung computer nila, no. So nag-rescue lang tayo dito, guys, ha. Iniwan natin yung shop na nakabukas. Wait. Piprint lang. So ang hirap kasi makita pag ganito, oh. Ayun, nakikita na. Hindi, lumalaban talaga yung liwanag ng ano. Ayun. Ano ba to? Okay. So hintayin lang natin, guys, na mag-print sila, no, kasi na-upload pa yung ano.
Ayun na, piniprint na. Okay. Ayun, umandar na. Very good. Ayun, tumatakbo-takbo na siya. Oh. Very good. So, Merong henyo dito, merong henyo. Okay. ayos oh. Okay guys. May Ayun na. henyo dito. Nagpiprint na siya oh. Pictures pala yung ano, piniprint na lang. So guys, hanggang dito na lang guys. Maraming salamat dun sa mga nanood. Peace out.